Oo, kami sa pagko. Wow, ang kulaya. Buti pa yung iba, may benta na ako, wala pa. Anong gagawin? Anong gagawin? Ano wala rin yun? Manok ako. Apurgit sila yung manok. Naanin man chicken pox sila. Somewhere over my face. Yes, madam. Opo. Opo, madam. Madam Lira, opo. If you got feeling emotions, yeah. No. Lubat na yung cellphone, guys. Para man manayakin, self-report at dyan sa may videos ko. Kasi ano dyan sa may TV, smart TV, sa ilang ko di man na-account kami sa Kaya dyan Gmail. Ngayon, nakakapansin ko kahapon, iba na yung nakalagay doon sa YouTube. Iba ng pangalan. So ang ginawa ko, sinerch ko yung pangalan ko doon sa YouTube. Mga vlog ko ilan na din, mga ano ko, stories na ano. Self-support, ang ginawa ko i-play ko, isang ko in-mute. So, mag-play, at least pupunti ko sa my videos ko. Bilong kasi yun eh, credit ng minutes yun. Kasi ang kailangan i-maintain dito, kailangan naka 1,000 subscriber ka, tapos naka 4,000 minutes ka na ata. Saka kanila bibigyan ng ads. Ng YouTube. Kaya kahit na anong klaseng video, post. Hindi ka kanaan, post. Tapos pag may one time na nag-click, yun, papanoorin na lahat yung video. Yes po, hello po, good afternoon or good day po sa inyo. May explain ko lang po ang appearance po ni Oppo Reno 4, which is si Oppo Reno 4 po is my ultra slim body. So, may 7.7mm po ito. So, ganun po kanipis na pwede mo siyang gamitin na one to sawa dahil nga ang gaan niya and then comfortable siyang hawakan. And then sa bigat naman po is asa 165 grams. So if ever po kasi kung na-experience nyo na habang natutulog or nakahiga na ginagamit yung phones, and then yung bang nakatulog kayo and then kusang babagsak sa mukha, hindi ganun kasakit nga dahil asa 165 grams. So hindi ganun kasakit pagka bumagsak. Ito po yung pinaka-slimmest. And then latest po sa Oppo po, which is ang Oppo Reno 4 po. Na price range po asa 18,990. Pagdating naman po sa color, may dalawang color po tayo which is galactic blue and then space black po. Ito po yung space black. And then syempre, kung napapansin nyo, bagong design po ito ni Oppo po. So, 3D color na rin po. So,
mas comfortable din po kayong ipakita yung kulay ng gamit yung phone po. So, pagdating naman po sa screen, may 6.43 po na AMOLED dual touch full display po. So, just in case po na addict po kayo sa panunood na mga movies or pagbabasa ng Wattpad or paglalaro, syempre hindi nyo kailangan mangamba dahil po may tinatawag po itong eye protection. So, icon po